Hello, good morning guys. Pakita ko lang. Grabe ang dilim. Ayan, naulan pala. So ayan. Naulan lakas Kaya na ang dilim ngayon, medyo parang niluwanag ng konti Ayan, naulan. Ayan guys Ayan, naulan. Ayan guys. Here in Hong Kong. Ang lakas ng hangin. Kasadong ko. Ayan. Ito yung may bathroom. May bathroom. Ayan. Mga sinampay. Ayan. Ito nga pala ang room ko guys. Ayan. Mahilig sa mga stuffed toys. Stuffed toys. Yan. Ay. Kadamihan ng damit. Mga paglagyan. Walang AC dito, fan lang. Ayan, nakinig ko ng music. Ayan, ito yung living room namin. Ayan. Ito yung kusina. May magluluto ako. Ito lulutuin ko. Ayan. Sitaw at saka ano bang tawag dito? Nalimutan ko na tuloy. Ito naman yung master bedroom. Ayan. Ayan Ayan. Ito yung plansyahan. Ayan. Yung damit ko nakahangin. Ito pa yung damit ko. Ayan. Pang winter. Dahil malapit na matapos ang winter, so nakatabi na siya. Ayan. Master bedroom. Ito yung bathroom naman ng aking amo. Tig-isa kasi kami ng bathroom. Ayan. Ayan. Hey.